guys, it's Casey and welcome back to my channel. Kanina pa ako nag-a-attempt mag-vlog. Kaso, hindi ko alam, super late na, madaling araw na. Pero, ang ingay ng mga aso't manok. So, for today's video, guys, is happy 6,000 subscribers. For today's video, guys, is celebrate tayo ng ating 6,000 subscribers. I promise na pag naka-reach tayo ng 6,000 subscribers, ay magkakaroon tayo ulit ng panibagong giveaway. So, this time is second time na tayo mamimigay ng WorldBalance. So, this giveaway is sponsored by WorldBalance. So, thank you so much, WorldBalance, kay Sir Jean, kay Ate Ada, and WorldBalance City Mall, Cotabato Branch. So, ngayon guys, meron tayong cake. Actually, favorite ko tong cake na to. It's actually a cheesecake. So, ayun, kukunin ko na muna yung cheesecake natin. And mag-blow tayo ng candle. Happy birthday to me. So, joke lang guys. Itong cake na ito is, nabili ko siya sa Cafe La Sorel. Sa lahat ng mga cafe na natikman ko, yung Sorel lang talaga yung pumasa sa panlasa ko. Today is May 14. Gusto kong mag-blow-blow ng cake. Actually, binili akong candle. So, alam na sa sparkling, shimmering, splendid pala ito. So, syempre, mag-blow tayo. Kailangan natin mag-celebrate alone. Happy birthday! Happy 6,000 subscribers! Yan, gusto nyo na bang tikman natin yung cheesecake? Akin naman tong cake na to. So, gusto nyo bang imukbang ko to? Gawin ko kayang ubusin to. Slice lang ako ng cake and kakainin ko sa harap nyo. So, Hi guys! So, I'm back. So, ito na yung ating blueberry. So, titikman ko na siya. Alam mo, laging ubus to kapag bumibili ako dun sa Sorel. Minsan nauubos siya, kaya, ayun, umorder na ako ng isang buo. Ako na muna kakain ng share mo, ha? Heaven. So, hi guys! I'm back! So, ngayon is magpuproceed tayo sa ating giveaway mechanics. So, last January lang yata is nakakuha ulit kami ng shoes from WorldBalance. So, meron akong video nun. Actually, magba-vlog talaga dapat ako nun. Tapusin ko yung vlog na yon. Kaso lang, syempre wala pa akong gana nun. And nagka-problema hanggang sa nagkaroon na ng lockdown. Inabot na tayo ng lockdown. Hanggang ngayon, modified quarantine, gabot tayo nito. So, hindi na ako makapaghintay. Dahil na 6,000 na tayo last Tuesday lang. So, ito yung gift certificate ng WorldBalance. So, before is 7 winners yung pinili ko. 7 gift certificates yung nakakuha ng WorldBalance. So, ito is 1 winner na lang yung pipiliin ko. So, makakabili ka na nito ng sapatos sa WorldBalance. And syempre, pwede mo pang ma-add yung apparel is either shirt, cap, or socks, kung ano man ang meron dun sa WorldBalance, pwede ka pang makakuha nun. So, this entitles the bearer for free WorldBalance items worth 3,000 pesos at any WorldBalance boutique. So i-insert yung clip dito nung pagkuha namin ng shoes. So,
Ito yung Miami de Madrid. Gusto ko rin to eh. So, yun ang napili kong shoes and talagang hindi ko siya gaano ginagamit kasi napakaganda. And syempre, may mga virus-virus sa labas. So, kinikip ko lang muna yun para hindi siya masyadong gastado. Ang ganda ng mga labas ng WorldBalance ngayon. Simula yung Invictus, yung Kaya, City Pack. Sobrang ganda to wear. Gusto kong bilihin lahat eh. Actually, yung Madrid, pinatitripan ko din yung Madrid. Pero ngayon, is nag-reopening na yung WorldBalance. So, open na sila ulit sa City Mall. So, by scheduling yun eh. Nasa WF sila open. So, pwede kayong mag-visit o mag-check-check ng kanilang mga items. So, ang mechanics ng giveaway natin ngayon is like this video, subscribe to my channel, follow me on my social media accounts on Facebook and Instagram, and i-follow mo and i-like mo yung page ng WorldBalance. Sa Facebook page sila and Instagram, and yung Easy Soft din, i-follow mo din yun, i-like mo yung page na yun. Like mo yung Facebook ko mamaya, then magpo-post ako ng photo ko gamit yung shoes ng WorldBalance, and i-share mo, post mo yung shoe size mo, and use the hashtag WorldBalance giveaway and WorldBalance PH, WorldBalance Easy Soft. So, yun lang guys. Yun na ang ating giveaway. Napaka-simple lang. Kung hindi mo naintindihan, sorry ka na lang. Napaka-attitude ko ngayon lang. Thank you so much for watching guys. Sobrang simple lang tong vlog ko. It's about lang talaga dun sa WorldBalance. Wala nang satsat. So, ayun. Sobrang napapasalamat lang ako sa lahat na nag-subscribe sa akin, nagpa-follow sa akin, nanonood ng live ko kapag nagtatrabaho ako. So, follow nyo yung issue namin, 92.7 Happy FM Cotabato. So, comment mo sa baba kung gusto mo ma-shoutout sa next vlog ko. So, thank you so much for watching, guys. I hope you enjoy this giveaway and good luck sa iyo. So, ipopost ko na lang sa description box kung kailan ko i-announce yung winner natin. So, mga 1 week lang to. Ayoko nang patagalin pa. So, marami nagtatanong sa akin kung pwede bang sumali yung mga outside Cotabato, subscribers ko, followers ko. Kunya nasa Luzon sila, Visayas, o sa ibang bansa. Ganun is, pwede kayong sumali sa giveaway ko kung gusto nyo. Pwede talaga. Naman tayong mag-usap, mag-contact lang tayo sa Facebook ko. And ako mismo yung kukuha ng prize mo dun sa WorldBalance. Yung shoes mo, ako mismo yung kukuha ng shoes mo sa WorldBalance. And syempre, papakita ko sa'yo kung anong gusto mo, kung anong available na shoes ang meron doon. Kung Cotabato ka naman, swerte ka na, ikaw yung mapipili ulit. Nasa sa inyo kung pwede yung i-screenshot na sinare nyo tong video na to, sinare nyo yung mga page, nilike nyo yung mga pages. Talagang alam ko na nag-follow kayo sa mechanics ng giveaway natin at nakasubscribe ka talaga sa akin. Gusto ko lang magpasalamat sa WorldBalance, kay Sir Jing, kay Ate Ada, sa mga staff na sa WorldBalance City Mall Cotabato Branch. Thank you so much sa inyo. See you next time kapag kukuha ulit kami and may pa another giveaway ulit tayo. So malapit na yun. Siguro by June, meron na ulit tayong bagong giveaway. Yun, that's it for today's video guys. I hope you enjoyed watching this giveaway video. And if you do, please subscribe to my channel, click the bell, and follow me on my social media accounts. See you on my next one. Good luck! Hi guys, it's Katie and welcome back to my channel. Happy 5,000 subscribers! Bye! Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. I'll give it to someone special. I'll give it to someone special.